Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon magluluto tayo ng udong, ang pambansang ulam ng mga Bisaya. Tuturuan ko kayo kung paano. Maglagay lang tayo ng mantika sa kawali. Init na, ilagay lang natin yung bawang. Next, sibuyas. Pag lumabas na yung amoy ng sibuyas, ilagay lang natin yung kamatis. Pag lumabas na yung katas ng kamatis, ilagay lang natin yung mackerel, yung sardinas. Depende sa inyo guys kung ano ang gusto niyo. Pwede din yung ordinary lang na sardinas. Ito lang ang nilagay ko kasi mas malasa kasi ito pag ilagay. Pero depende yan sa inyo kung ano ang prefer niyo. Yan, kumulo na guys. Lagyan lang natin ng tubig. Pag kumulo na siya, ilagay lang natin yung udong. Eight na balot yung nilagay ko. Brown paper. Patis. Depende din sa inyo guys kung anong ilagay nyo. Pwede din lagyan nyo ng magic sarap. Nasa sa inyo po yan. Pagdagdagan nyo yung panlasa. After 2 minutes, ilagay mo na yung repolyo. Pero optional lang to guys ha, yung repolyo. Ilagyan ko lang para may gulay. Masarap din ito, pizza ilagay. Tikman lang natin kung ano ang kulang. Dagdagan natin ng konting asin. Wow, ang sarap-sarap na. Ayan na guys, luto na. Salamat sa panonood. God bless.